Welcome back to my channel. Another day, another hairstyle. If you're new to this channel, please subscribe and click the bell button to get notified when I post new videos. Medyo fancy ang hairstyle natin today. Pa-flower ako. And for today's tutorial, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Milkmaid Braid. Itong Milkmaid Braid, medyo similar siya sa recent video natin na fold-up braid. Pero sa baba siya naka-cross. Ito sa taas naman. Kaya medyo medyo opposite. Kung di nyo pa napapanood ang fold-up braid, ilalagay ako ng link. Please check it out. Let's start braiding. First, prepare tayo ng dalawang ponytail. Mababa lang ng tali kasi iaangat natin siya. Kaya dito siya sa baba. Naglagay din ako ng dalawang loose na buhok, bangs, para may arte. Okay, start tayo dito. Regular braid lang siya. Pero hindi mahigpit ang niya. Kailangan magmukha siyang malaki. Tapos balikan natin. Medyo i-loose natin ng konti. Mas i-loose pa. Para magmukha talaga siyang makapal yung buhok. Ganyan lang. Okay? Next. Mukha siyang makapal. Okay, next. Iangat natin yan. Tapos ipapa-headband. Yes. Hairpin. Kailangan medyo malapit sa mukha kasi dalawa siya. Magmumukha siyang headband. Tapos ang dulo niya naman is sa likod nitong pwede siya pang prom. Actually. Finished product. And that's it for today. Please give this video a thumbs up if you enjoy this tutorial. For more hairstyle ideas, please make sure to subscribe by clicking my picture over here and click that notification bell para lagi kayong updated tuwing magpo-post. Also, check out my previous video and subscribe to my vlog channel. Thank you! Bye!